Ayan na guys, oh. Nag-yellow po yung windshield na sasakyan namin, oh. Oh, kapal, oh. Ano mo makikita kalsada dito? Sa kapal ng yelo. Okay po yung sasakyan namin guys, oh. Nag-yelo talaga, oh. Ano kung makikita yung kalsada dito sa kapal? Oh, yelo talaga yan guys, oh. Oh. Kapal ng yelo sa windshield guys, oh. Kapal, oh. Ayan, yellow. Ay, paano natin makita kalsada dito? Ayan po yung naipon na yelo sa windshield.